ako ay gagawa ng isang shopping haul. Pumunta po kami kanina sa Thaihuot supermarket doon sa Bangkok. Kasi sabi ng friend ko, mas mura daw doon. So ayun, kinumpare namin yung prices sa 1-in-1, sa Lucky Supermarket. Malaki talaga yung difference. O kaya ayun. So ito yung mga pinamili namin. Okay, tinabi ko na lang para mabilis. So unang binili namin is itong Milo. Ayan, mahilig kasi siya sa Milo pag-aga. Ayan, coffee mate. Meron din siya ito. Chocolate. Bumili kami ng noodles at yung spicy. Tsaka coconut milk. Ayan for jollof rice. At saka itong spring roll wrapper. Ayan. Ito yung snack. Itong dalawang chocolate. Hilig siya ngayon dyan. Ito. Milk powder. Ayan, ito $6. Compared sa ibang supermarket, mas mura talaga sa Thaihuot. Kaya kanina, sabi ko dito na lang, do malayo sa bahay namin. Siguro, kumbaga, isahang grocery na lang. So, kasi mas mura talaga, especially sa ibang items. Parang $2, pero yung ito mga maliliit, siguro 75 cents or 50 cents. Pero kung marami yung bibili nyo, kaya talaga yung masasave nyo. Ito yung breakfast niya. So, Milo again. Sabi ko naman sa inyo, mahilig siya talaga sa Milo. So, ito yung partner. Ayan. So, corn beef. Ito, sa 1-in-1, parang $4 siya. Ito is 4.40. Oo, malaki na din tipid pag marami kang bilhin. Ito pa pala, dalawa yung kinuha ko. Ayan. Tapos isang malaking cashew nuts. Parang $7, 7 point something. So, mas mura siya. Tapos, ito melon seeds. Pag bibili ka nito sa isang African store, mahal siya. Parang half nito is $5. Oo, $5. Pero doon, $6 lang to. $6 lang at saka malaki na. So, ngayon lang namin na-discover ni Boyfie na meron pala doon. So, ngayon babalik kami doon lagi. Ayan. Tapos ko na sa isa. Itong milk. Ito, custard powder. Pang tea. Ito, red label. Mahilig din. Hindi naman mahilig. Ngayon nga lang siya natutong uminom nito kasi ako, ayaw kasi ng beer. At saka yung wine kasi, parang mabilis lang maubos. Kumbaga, pag bibili ako ng isang wine, or kung bibili siya ng isang wine, kumbaga pang isang gabi lang. Ito kasi, pang 1 week, pang 2 weeks, at saka very cheap lang siya doon. Ito, $14, o parang almost $15. Malaki na. Yung nabili ko sa Super Duper, maliit siya, parang almost $11. Kaya malaki yung difference ng prices. Kaya, kung ako sa inyo guys, mag-Thaihuot na kayo. Ayan. Red label. So, bumili kami ng sabon, kumbaga, panghugas ng kamay lang. Ayan. Ito yung sa akin. Ito sa kanya. Ewan ko kung ano ba ito, Dettol or Dettol? Dettol? Basta ito, dalawa sa kanya. At saka pang bathroom, toilet cleaner. Ayan. At saka ito, yung pang cockroach. Yung mga lola natin, ang hilig nila nito. Nilalagay sa aparador. Tapos pagbukas mo yung damit mo, amoy na nito. Naphthalene ball. So,
So, ayun lang naman ang nabili ko. Kung bibili ka nito sa ibang supermarket, as in sobrang mahal. Ito kasi mas napamura kasi yung difference ng ibang products is sobrang laki. Lalo na dito. Oh, ayan. Dito. Kumbaga, pa-point like 0.25. Tapos nung nakita nila kami na nag-video, sabi nila, vlog. Sabi niya, vlog. So, I said, vlog? So, sinabi niya yung phone ko. Kasi, oh yeah, vlog. Okay. Tapos ayun. Buti na hindi kami binawalan kasi kung pinagbawalan kami mag-video, alis kami. Di ba? Kasi yung purpose namin doon is mag-video, mag-compare yung price. So, okay naman. So, ayun lang yung mga nabili namin. Hindi ako bumibili ng meat sa supermarket. Doon ako sa market kasi mas, compared naman sa supermarket, mas mahal talaga siya. Kahit saan ka pa bumili, basta sa supermarket, mas mahal talaga yung karne. Kaya sa market na lang ako. Oo. Thank you guys for watching. I hope this video is helpful. So, sa mga gustong makasave ng malaki, especially kung maramihan yung binibili nyo, mag-Thaihuot na kayo. Hindi to siya sponsored, pero nire-recommend ko yung Thaihuot. Thaihuot supermarket. It's very cheap siya. So, thank you guys all for watching. I hope you liked the video. So, please, if you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel. And see you in my next video. Bye!